Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano mag-download at kung saan magda-download ng meme sounds or meme sound effects. So kung newbie ka pa lang or baguhang YouTuber, samahan mo ako dahil siguradong makakatulong sa iyo at magagamit mo to sa iyong mga videos. Okay guys, start tayo sa ating tutorial. So first is, pupunta tayo sa Google Play Store. Ida-download natin yung application na gagamitin natin para maka-download tayo ng mga meme sounds. Okay, search natin meme. Alam nyo guys, akala ko meme yung tawag nito hindi pala meme sounds pala ang pronunciation nito. Okay, meme. So, download natin meme sounds. Hanapin natin. So, ang i-download natin guys is itong meme and Vine soundboard. So, open natin. So, ito guys, ang ating i-download na application para makakuha tayo ng mga meme sounds. Okay, na-download ko na. So, open natin. So, ayan. So, actually guys, itong application na to is meron siyang ads. So kung gusto niyo mag-avail i-avail yung gold version niya para ma-access niyo lahat yung laman ng application, lahat ng meme sounds, bibili niyo siya for 179 pesos. Pero actually guys, dito naman sa free version niya, so halos lahat nandito naman na okay, so dito guys makikita nyo may mga button siya. So kung may mga alam kayo ng title ng mga meme sounds na alam nyo, so search nyo lang yung button, or pwede nyo ring gawin is isi-search nyo siya dito. So mag-try tayo ng isa guys. I-search natin yung wow. Okay, itong pipili natin yung wow anime. Yan, di ba ganyan? So famous siya sa mga famous sound effects siya sa mga video vlogs ngayon. So marami dito, makikita nyo may mga ano dito guys, meme 1, meme 2. Marami siyang laman actually guys. So i-try natin, pipili pa tayo ng isa. Ano ba yung mga sikat na mga meme sounds? Yung coffin dance. Ayan. Ayan, diba? Ayos. Okay. Okay. So, yan guys. Makikita nyo lahat dito yung mga meme sounds. So, ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano i-download yun. So, para magamit natin sa ating mga videos. So, madali lang to guys. Ang gagawin nyo lang is ilo-long press nyo yan. So pag nag-long press kayo, magpa-pop up ito. So ngayon, isi-save natin as ringtone. Okay? So pag na-save na siya as ringtone, masisave na yun sa audio library natin. So ganun lang kadali guys. So check natin sa audio library. So nandito na siya, wow anime. So naka MP3 file. So, pwede nyo siyang ikabit sa mga videos nyo. So, try natin kung gumagana. Yun, ayos, diba? Okay. So, ganun lang guys. Ganun lang kadali ang ating tutorial for today. Sana magagamit nyo to sa mga future video edits nyo para mas mapaganda. Siyempre, mas maganda kung may mga sound effects, may mga meme sounds, yung mga videos natin kasi mas nakakaaliw siyang pakinggan. So that's it guys. Sana nasundan nyo ang aking tutorial sa araw na to. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like, comment, subscribe, at i-hit yung notification bell para updated kayo lagi sa next video ko. Okay? Maraming salamat sa panonood. Ito Sir Ernst. Hanggang sa muli at abangan nyo ang aking next video.